Nagulat ang marami ng umami ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na may mga bayad na pagdalo sa ka-drug session ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay kaugnay sa kontrobersyal na pagtanggal ng pangalan ng Pangulo sa drug watch list na inihayag ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ayon sa PDEA, mayroong mga individual na nagbayad upang makapasok sa nasabing sesyon. Sa pahayag ng mga otoridad, ipinahayag na mahigpit nilang sinusuri ang insidente at magsasagawa ng imbisigasyon upang alamin ang buong katotohanan. Binibigyang diin din nila ang kahalagaan ng transparency at accountability sa mga gawain ng pamahalaan, lalo na sa usaping kaugnay ng droga na ilang malubhang suliranin sa bansa. Samantala, tinututukan ng publiko ang mga pangyayari at nananatiling naghihintay ng opisyal na pahayag mula sa mga kinauukulan. Ang kontrobersyang ito ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng masusing pagsusuri at pananagutan sa mga kilos at desisyon ng mga opisyal ng gobyerno. Well, ito nga ang balitang ating pakakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. And found that no such operation was lagged on a said date. Ayun na. Huwag nyo nga kaming lukuhin. Natural, dinilit nyo na yan. Natural, lahat ng trace na kung saan nandun ang pangalan ni Marcos Jr., ha, hawak niya ang ahensya ng PDEA. Natural, tatanggalin niya yon. Nakita ba ng sambayan ng Pilipino? Si Maharlika, mayroong linabas na dokumento. Kayo, bibigyan nyo kami ng official statement na chinek nyo yung inyong system na kung saan nandun lahat ng inyong mga pre-operational report at wala kayong makita. Wala, hindi ganun gumagana yan, sir. Kayo dyan, Virgilio Lasso, mahiya ka naman. A critical feature of the formis is that cannot insert or tamper with recorded operation. Wag mo ka computer yan, sir. Wag nyo kami lukuhin. Anong tampered na insert or tampered? Wag nyo kami lukuhin. Ha? Yung ang sa PCSO, no? Pera pinag-uusapan dun. Merong root access eh. Yan pa kayang mga addict lang yung nakalagin dyan. Yan pa ba hindi pwedeng palitan? Ha? Wag nyo kami lukuhin. Kayo dyan sa PDEA. Kung yung mismong PCSO, pera na pinag-uusapan doon, daang milyon ang pinag-uusapan doon, merong root access, yung database nyo pa na nakalag lang dyan, mga adik. Huwag nyo kami lukuhin dito. Hindi ganyan gumagana, sir. Hindi lalabasan nyo lang kami ng official statement na kung saan sasabihin nyo, there's no such record or file or kung ano pa man yung linabas nitong si Binibining Maharlika na nagmamatch sa inyong database. Loko-loko! Wag nyo kaming lukuhin. All pre-operational documents are serialized and recorded in the database. This ensures the system integrity and negate any doubt on the data the system contains. mga luklukuh po talaga itong mga tao sa ano, sa PDEA. Sa totoo lang mga kababayan, ang sarap ng magsalita ng mga mapangit na salita eh, pagka linuloko tayo ng ganito ng gobyerno eh. Mga kababayan, imposible po na hindi anuhin yan, hindi matampered, mabawasan, makapag-insert. Ha? Imposible po yan. Yung ano nga, yung PCSO, system nga ng PCSO, pwedeng kalkalin eh, merong root access eh. Yan pa kayang addict yung mga nakalag dyan, hindi pwedeng kalkalin. Natural, presidente na si Marcos, kung anumang trace, na kung saan nabandera ang pangalan niya sa record dyan sa PDEA, natural, pinabura niya na yan. Baka hindi pa nga lumabas yung dokumento ni Binibining Maharlika, burado na yung record na yan. Huwag tayong maglukuhan dito. Alam nila dyan sa Malacanang na mayroong ganyan. Nagko-collaborate itong si Tatay Diggs. Sinabi niya, mayroong dokumento na kung saan nandoon ang pangalan niya nitong si Marcos Jr. sa kanilang drug watch list. Ngayon, naglabas itong si Binibining Maharlika.
ng dokumento na kung saan talagang tatrabahuhin na dapat itong si Marcos Jr. Ngayon, lalabasan nyo kami ng ganitong klaseng statement kayo dyan sa PIDEA na hindi pwedeng matampered, hindi pwedeng makapag-insert dyan sa sistema nyo. Huwag nyo nga kami lukohin. Tandaan nyo mga kababayan, basta computer yan, pwedeng kalikutin yan kahit ano pang ilagay mo dyan. Pwede pong matampered yan. Pwedeng matampered yan. Pwedeng makapag-insert, makatanggal o kung ano pa man pwedeng gawin dyan sa ano na yan. Dyan sa mga computer na yan. PCS ko nga eh. Ha? Daang milyon, bilyon ang pinag-uusapan. Merong root access itong si Mel Robles na kung saan pwede po nilang manipulahin yung mga nananalo dyan sa loto dyan sa PCSO. Eh yung sa sistema nitong PIDEA, adik lang linalagay nyo dyan eh. Yun pa ang hindi pwedeng manipulahin. Huwag nyo kami lokohin. Naku po. Ang linabas ni Binibining Maharlika, hard copy na dokumento, naka-print, na meron talagang ganong klaseng operasyon na dapat tatrabahuhin itong si Marcos Jr. Kayo, lalabasan nyo kami ng official statement na dinidebunk nyo yung labas ni Binibining Maharlika. Ang gawin nyo, kayo dyan sa PIDEA, kayo mismo, hikayatin nyo yung pangulo nyo na mag-undergo siya ng drug test para matapos. Para matapos na, di ba? Yung ano, independent, hindi pamahalaan kasi may kayang manipulahin niya pagka pamahalaan eh. Yung ano talaga, private. Ah, tapos tatlong ospital, tatlong test ang aanuhin, tatrabaho diyan sa buong nitong si Marcos Jr. Ha? Ah, para sigurado kasi kung isa lang madali lang trabahuin ni Ma'am Sian eh. In an age where artificial intelligence can generate realistic fake videos. Suspicious document and fantastic claims at having inserted information. The public is cautioned to be careful in believing such fake news. Walang iya talaga. Imbis na interes na sambayan ng Pilipino ang protektahan po ng PIDEA, pinagtatanggol po nila itong si Marcos Jr. na kung saan napakarami na pong mga testigo, ha, yung mga artista na nagsalita dito kay Binibining Maharlika na oo, ha, naka-jamming nila yan, nakasama nila yan, ha, na kumain ng pulburon. Ha, marami po. Si Tatay Digong, oo, kasama sa drug watch list yang si Marcos Jr. Si Senator Amy, oo, lumuhod kay dating Pangulo Rodrigo Duterte para hindi isiwalat yung nalalaman dito kay Marcos Jr. Again, noong rally doon sa Maisog, sinabi ni Tatay Digong, nakasama at ngagbay ang ating Pangulo. At ngayon, merong lumabas na dokumento. Huwag nyo naman sabihin ano yan. Huwag nyo namang sabihin mga ano daw, dahil sa AI, artificial intelligence. Yung AI daw po, ha? Yung AI daw po, gumawa ng dokumento. Nandun yung pangalan ni Marcos Jr. Binibining Maharlika, kung ako sa'yo, ilabas mo na yung video. Para talaga tumaob na to. Kumbaga, yaring lamang na ang gustong palabasin, sinungaling ka. Binibining Maharlika, gustong palabasin ang PIDEA ngayon, sinungaling ka. Itong si Lasso, itong si Verily Lasso, mga kababayan, yung PIDEA chip po natin ngayon, napakawalang hiya sa totoo lang. Mga kababayan, alam niyo po ba yung trumabaho sa anak ni Boeing nung na dinileveran siya ng ipinagbabawal na damo? Ah, lahat po ng trumabaho kay Boeing, hindi po natin alam kung sinibak na, tinanggal na, o kung ano pa mang nangyari doon sa mga PIDEA agent na yon. Nung naupo si Lasso dyan sa PIDEA. Di ba, napakawalang hiya po. Ganyan po tayo lokohin ng administrasyon ni Marcos Jr. Kaya kayo dyan sa Malacanang, kung napakaraming Pilipino ang nagagalit sa inyo, eh, kasalanan nyo rin eh. Imbis na, simple lang, punta kayo sa kung saan
hospital na pwedeng makapagpa-hair follicle drug test itong si Marcos Jr. At hindi, wag yung dugo, wag yung ihi, kasi madali lang yun eh. Baka tumigil lang ng isang buwan itong si Marcos Jr. Sa bagay, ang gagawin po talaga niyan, eh, ano yan, baka magpapa-drug test yung si Marcos Jr. Sa mga susunod pang panahon. Kunyari, 6 months from now, para at least malinis na, di ba? Pero ngayon, on the spot, hindi po pwede. Hindi po nila kakagating yan. Ano yan eh, betrayal of public trust yan eh. Ah, pati sa mga ahensya ng pamahalaan, eh wala na pong tiwala yung ordinaryong Pilipino. Betrayal of public trust. Kailangan po talagang ground for impeachment na yan. Kailangan yung mga congressman natin, kung meron pa tayong mga matitinong congressman, ang ating pangulo po nasasangkot sa ipinagbabawal na pulburon. At yung mga ilang mga netizen, tawag po sa kanya, pulburonic. Kaya kailangan, maano yan, maaksyonan yan. Kung panahon lang ni Tatay Digong yan, yan ang merong naglabas ng dokumento na kung saan sinasabi na pulburonic si Tatay Digong. Magpapatrangkas yan. Pero itong si Marcos Jr., wala po tayong maasahan. Basta tandaan nyo na lang po mga kababayan, sa mga susunod na panahon, huwag na po tayong maghahalal ng Marcos. Dahil mga pulburonic po yung pamilya na yan. Mula sa ama hanggang sa anak, huwag nyo pong inhalal. Senator Amy, bahala na po kayo dyan, pero hindi po natin susuportahan yan. Allergic na po tayo sa Marcos. Basta apelido Marcos, huwag nyo po iboto. Sa mga susunod na panahon, kahit si Senator Amy pa, kayong mga Marcos, magpahinga na kayo. Napakalaking perwisyo na ang idinulot nyo sa Pilipinas. Kaya itong panawagan itong si Pantaleon Alvarez na to, sa tingin natin napapanahon po to. Magbitiw ka na, Marcos Jr. Pakinggan nyo po to, mga kababayan. Mariing tinuligsa ng ilang leader ng Kamara ang panawagan. Ano yan eh, yung mga ano po, congressman, binatiko si Pantaleon Alvarez. Siyempre, kailangan eh, pagtanggol nyo si Marcos Jr., mga congressman, mga nasa legislative, pinagtatanggol po yung sa executive. Kasi kailangan eh. Kailang himurin yung pit nitong si Marcos Jr. Sige lang. Davao del Norte First District Representative Pantaleon Bebot Alvarez na magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ay kay House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Asidre, delikado ang gatong suisyon. Oy, Jude Asidre! Wala na bang freedom of expression? Hindi na po pwedeng maglabas ng saloobin sa gobyerno? Ako ba, pagka sinabi ko na, oy Marcos Jr., dapat magbitiw ka na. Delikado ba yun? Dapat alam nyo rin sa kapal ng mukha ng mga Marcos na yan, imposibleng magbibitiw yung mga yan. At patunay lamang na hindi naiintindihan ni Alvarez ang kahalagahan ng liderato at nasyonal na soberanya. Imagine, bago pa lang po yung si Jude Asidre, linelektura niya itong si Pantaleon Alvarez na dekada na sa politika. Hindi raw maintindihan. Galing ho, no? Mag-jogging ka muna, sir, bago mo banatan itong si Alvarez na hindi niya naiintindihan. Tigilan mo muna yung kakakain. Napaka-chubby muna, sir. Para naman kay House Assistant Majority Leader. Tumaba ka na lang sa tingog, sir. Sa totoo lang. Lumaki na lang yung mukha mo sa tingog. Kung ako sa'yo, ano nga, mag-jeta ka baka kung ano mangyari sa'yo. At Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adjong. Naku po. Isa lamang pagmamaneobra ang panawagan at hindi nakatuon sa problema ng mga Pilipino. Habang si... Ay, nako. Ano na yan, no? Wala na yan. Dumako na po tayo dito kay, ano? Kaya, Leila De Lima. Dahil doon sa... Kung yung statement na lang po ni Asidre, yung tingog party list, alam naman po natin na tutayo ni Romualdez. Yung tingog party list, mga kababayan, wala pong matinong lalabas dyan sa party list na yan. Lahat po ng kawalanghiyaan, makikita po natin ngayon sa mga politiko, kaya wag na po tayong umasa na mayroong matinong lalabas sa mga sa pamahalaan natin ngayong mga panahon na to. Ito po, ano sabi ni De Lima? De Lima! Sa drug war ni Baste, it's the Duterte's raising a middle to the ICC BBM. Ano, hayaan na lang natin sila. Hayaan na lang natin yung mga pusher, yung mga user. Hindi, hayaan na natin. Hayaan na natin sila, Senadora Laila De Lima.
Sa bagay, eh, naano ka dyan eh. Nakalad ka ng pangalan mo dyan sa drug trade sa ano, di ba? Dyan sa Believe It, di ba? Kaya talagang babatikusin mo ang ginagawa nitong si Mayor Baste kaugnay dito sa ano, dito sa illegal na droga dyan sa Davao. Eh, normal lang naman yan. Talagang basta Duterte, babanatan itong si Leila de Lima. Ha? Matagal na pong panahon. Ano talagang itong si De Lima, gigil na gigil sa mga Duterte dyan sa Davao. Pagbigyan na po natin. Tumako po tayo ngayon mga kababayan dito kay ano kay Binibining Maharlika. Ito po, ito na po. Yung kay ano, yung kay Asidre mag ano, magdieta ka muna, Brad. Ha? Diet ka muna, jogging ka muna, Brad, ha. Ito, ito po si Asidre, oh, ito po, ito. Yan, eh, hindi yan, hindi yan. Tingog party list. Ayan, yan po. Dieta ka muna, Brad, ha. Mag-diet ka muna, Brad, bago mo lecturean itong si Pantaleon Alvarez. Baka naglalaro ka pa sa daan, politiko na yan si Alvarez. Kaya alam niya ginagawa niya, Brad. baka kumakain ka pa sa mga ano, eh, politiko na yan si Alvarez. Hindi natin pinagtatagol si Alvarez nung mga nakaliwas na panahon eh, talagang nung natagal siya bilang Speaker of the House, eh, alam po natin, medyo nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan ng administrasyon ni Tatay Digong. Pero tahimik pa rin siya no, mga panahon na yun. Alam ko, kasi yung pumalit sa kanya, si Lord Alan Velasco ba? Ay, hindi, si Gloria, Gloria, okay. Si Gloria, Lord Alan Velasco, tapos si Alan Peter Cayetano. Ay, hindi, Alan Peter, Lord Alan Velasco, tapos itong si Tamba. Okay, diretso po tayo mga kababayan. Hello, magandang umaga, Jade and Admar, nice to see you again. Eh, Madam, AI daw ang may gawa doon sa dokumento. Oh, ma'am. Magandang umaga po at ng Pilipinong nakikinig sa inyo. Napakalaga ng ating pag-uusapan ngayon at kaugnay ito doon sa nilabas mo kagabi. Ah, itong mga dokumento mula sa PDEA na nagpapatunay na ano, sinasabi po mo pa nga, eh, ebidensya na nagpupulboron ang Pangulo. Pupwede ho ba ninyong mabigyan pa kami ng karagdagang detalye hinggil po dito? Well, actually, yung document na yan ay naibigay sa atin na matagal na. Kaya lang, inantay ko ang signal or tamang panahon based dun sa ating informant. Kasi yung ating mga informant or mga tinatawag kong puting ahas sa aking vlog, ay nag-iingat din sila sa kanilang mga impormasyon dahil nag-aalala sila sa kanilang buhay, lalo na nasa Pilipinas sila. Ang gusto lamang ng ating mga, actually galing din sila sa origin din sila sa loob ng gobyerno na nag-aalala sa nangyayari ngayon sa gobyerno ni Marcos Jr. na hindi na maayos ang kanyang pagpapatakbo dahil in the first place, hindi naman siyang nagpapatakbo kundi ang asawa niyang si Liza Marcos. So yung information na ito ay magpapatunay na noong 2012 ay nagkaroon dapat na operation para i-raid ang kinaroroonan ng isang artista na kasama niya at iba pa dito nga sa address na nakalagay sa dokumento, which is sa Rockwell in Makati City. So ang nakarating sa atin na information during that time in 2012 ay pinigil ng isang malaking tao o isa sa kabinete ni Noynoy Aquino noong panahon na yon ang operation na kung saan dapat ay i-raid yung rumbuhan o pinagsesesyonan ni Marcos Jr. noong panahong yan. So ang wordings nga, actually, tatlong dokumento yan, ano? Dalawa pa lang yung nilabas ko. So nakalagay sa isang pangatlong dokumento na hawak natin at ngayon ay babasahin ko sa inyo na ang nakalagay dito a confidential informant personally appeared before this office, which is the PDEA,
and reported the above-named showbiz and political personalities together with some unidentified male and female companions who were allegedly frequently seen inhaling white powdery substance suspected to be illegal drugs inside the above-cited condominium unit. So yan ang hindi ko na i-release kagabi. But again, the intention of this is to prove to the whole world, to the Filipino people, that indeed the president of the Philippines is not fit to become or to be a president. And kaya naman nagkakadiskaril o nagkaletche-leche na ang sitwasyon ngayon dyan. At kayo dyan sa Pilipinas ay gusto ng isa lang sa, you know, nagbabadya na kaguluhan sa West Philippine Sea. So, kung ang inyong presidente ay may history ng term na ginagamit ko is polboronic, and in the first place, si Pangulong Duterte po ang unang nag-expose nito during 2022. So, saan dadalhin ang kinabukasan ng milyon-milyong Filipino, 100-something million Filipinos, kung ang inyong presidente ay may ganitong history sa kanyang mental, na, you know, sa paggamit ng ganitong klase. So, kailangan patunayan niya sa taong bayan. Kailangan accountable siya. Kasi hindi po biro itong accusation na ito. So, kung talagang gusto niyang malinis sa pangalan dahil dapat lang na linisin niya ang kanyang pangalan, eh, i-offer niya yung sarili niya sa ngalan ng sambayan ng Pilipino na magpa-drug test siya, ng honest drug test, na ma-witness ng sambayan ng Pilipino na nga legit yung mga doktor na magte-test sa kanya at hindi yung patago. Diba? Kasi noong 2022, na-surprise na lang tayo na pumunta si Marcos Jr. sa private doctor. Like, ayun. Yun na nga po mga kababayan, yun na nga sinasabi natin. Kung talagang sincero, eh magpa-drug test siya sa tatlong iba't ibang hospital. Ah, yung hindi kontrolado nitong si ano, kaya magpa-drug test siya sa Davao para sigurado. Kasi yung galamay nitong si Lisa Smugs, mahirap na po mga kababayan. St. Luke's, di ba? So, you know what? Simple lang naman sagutin to eh. Kung yung ang purpose niya talaga, kung ang intention ni Marcos Jr. ay para sa Pilipino, madali lang ang hamon sa kanya. Hindi lang naman ako nagahamon sa kanya. Lahat ng mga Pilipino na gustong maging accountable siya, na siya ba talaga ay nasama tamang katinoan na mamuno? Dahil dito na lang ang isang halimbawa sa nangyayari ngayon na gusto niyang ibala ang mga Pilipino sa kaguluhang hindi naman dapat. Nung siya ay nangako sa kanyang kandidatura nung hindi pa siya presidente, ipinangako niya sa taong bayan na nasa gitna lamang siya between sa hidwaan ng Amerika at China. And now, ngayon matapang na siya at inaalerto na nila ang taong bayan na dapat ay maging handa sa kaguluhan, which is hindi yun ang solusyon sa problema ang kinaharap natin. Dahil ang kinaharap ng bayan is kagutuman, walang trabaho, mataas ang bilihin. So, I believe dahil ito ay walang nasa tamang katinuan ng presidente ninyo, kaya ito yung naging resulta. Pero kung gusto talaga niyang malinis ang kanyang pangalan, I challenge him na magkaroon o magpakita ng accountability sa taong bayan para matapos na itong polboronic issue na ito na magpa-drug test siya sa independent hospital o independent clinic na walang pwedeng mag-impluensya. Correct. But again, itong ano na to, itong dokumento na ito, i-challenge ko din sila na sagutin nila ito. But sabi ko nga kanina, sinagot na po, madam. Ano lang daw, AI generated. Lahat naman ng inupo niya dyan, eh, kasabwat niya. So anong i-expect ng taong bayan? Wala. Na magsasabi sila ng totoo. Eh, kitang-kita nyo naman ngayon kung ano nangyari sa Pilipinas, yung panggigipit nila sa ating lahat. So, kaya nga ang sagot sa problema ng bayan ngayon o ng Pilipinas ngayon, eh, boses na lang ng taong bayan. Kasi mukhang wala na po tayong
kakampi. Wala nang kakampi ang Pilipino kasi lahat sila magkakasabuan. Ma'am, kung maalala po ninyo, noong prayer rally ng Maisog dyan po sa Davao City, mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagbanggit tungkol dito sa nakabilang ang Pangulo doon sa watchlist nga ng PDEA. Ito ho ba ay may kaugnayan doon sa sinabi niya, itong pinapakita yung dokumento? At bago po ninyo sagutin po, ma'am, may ipapakita at ipaparinig lang natin itong video, pahayag po ng dating Pangulo tungkol po dito sa Pangulo natin ngayon. So ito yung sinabi ng dating Pangulo noong prayer rally, Binibining Maharlika. Ito yung confirm, ito yung dokumento na tinutukoy niya, itong nilabas po ninyo. Maaring kasi based on statement ni Pangulong Duterte, no? Kung intindi na puti, sabi niya pinakitaan siya ng listahan ng PDEA. Yung pinakita ko kasi isinatlistahan. Siguro may iba pang tinutukoy si Pangulong Duterte na document, na listahan. But based sa kanyang statement, presidente siya noon eh. O bago siya mag-president in 2016, confirmed na si Marcos Jr. ay talagang pulboronic. Ano, hindi lang si Pangulong Duterte nagsabi niyan. Si dating Senador Nicky Cusateng, kung natatandaan ninyo, may mga videos sa mismong sinabi ni Nicky Cusateng na si Marcos Jr. ay isang pulboronic. Hmm. Pero itong tanong ng ating ilan sa ating mga kababayan na mamaharlika, bakit ngayon lang at hindi ito inilabas bago pa naging Pangulo ang ating Pangulong Bongbong Marcos? Alam mo, magandang tanong yan. Yan din ang tanong ko. Sabi ko nga, bakit ngayon lang ito nilabas? Well, sa part ko, lately ko lang naman yan natanggap. At ako, kahit dahil ako'y dating supporter ni Marcos Jr., di ba, ang dami namang binato sa kanya mga issue, you know? Dahil nga nabudol tayo, dahil akala ko sila ay gagawa ng tama based sa kanya mga pangako, dahil sabi nga din ni Pangulong Duterte, mukhang mabait naman si Marcos Jr., somehow yun din yung tingin ko sa kanya. Hanggang sa ako ay bumalik nga dyan sa Pilipinas noong April of 2022, na kung saan gusto kong witness ang sobrang daming taong nangangampa niya o nagmamahal sa kanya noon. So noong April of 2022, babalikan ko lang, halos lahat po ng mga nakausap ko sa Pilipinas, mapa-celebrity man, mapa-politiko, sinabi nila sa akin na talagang si Marcos Jr. ay nagpupulboron. So parang ang sinasabi ko, bakit wala, parang okay lang sa inyo. So isa nga doon sa nakausap ko na ka business partner din nilakot nilang akuting ni Marcos Jr. Ang sinabi niya sa akin, tandang-tanda ko po, nasa isang hotel kami. Sabi niya, Miss Maharlika, pinakitaan niya ako ng picture to prove na yung kanyang husband ay naging kasesyon ni Marcos Jr. May yun. Ito sa litrato sa akin. Oh, yan ang nga sinasabi natin, mga kababayan. Merong mga celebrity na lumapit dito kay Binibining Maharlika o nakakwentuhan ni Binibining Maharlika na kung saan sinasabi nila nakasama nilang kumain o suminghot ng pulburon itong si Marcos Jr. Ayun, nasasabihin po nitong PDEA, dinibank lang kasi AI daw ang may gawa. Napakalaki po talaga ng problema natin. Okay. Magulo yung picture, nag-iinuman na doon si Marcos Jr., yung iba nag-secession. Basta magulo yung picture. Ang explanation po niya sa akin doon, Well, dito nga nagtatapos ang bidyong ito. Kayo naman po ang aking tatanungin, mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga samot saming reaksyon at komento. Lagi niyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito, ay kailangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your thoughts